ka-pengyow. So welcome back po sa aking channel. This is Carrot and this is Carrot's World. So for today's video ay magkakaroon tayo ng isang unboxing sa recently purchased na produkto na matagal ko nang pinapangarap. Pinag-ipunan, at sa wakas, nabili na natin siya. So without any further ado, buksan na natin yan. Dahil nga unboxing, kailangan yung bubuksan natin yung produkto, naka-box. It was at this moment that he knew. He fucked up. Last ko na yan. Kabibili ko lang siya. Actually, buksan na kanina sa store. Pero kabibili ko lang siya. At sabi ko nga, matagal ko na itong pinapangarap, itong bagay na to. And I've been saving for this. So, medyo nakaka-LL tayo ng konti. Nakakaluwag-luwag. Para hindi na ma-excite tayong lahat, simulan natin yung unboxing. So, this is MacBook Air 13 inches M1. 8GB CPU, 256 SSD. So, I bought it here in Taiwan. And nung bumili ako, may konting discount. From the original price, meron siyang 4% discount. Tapos aside from that, meron ding freebie na charger na normally, sabi nila is, ito daw ay nasa $1,690, pero libre na lang, ewan ko kung bakit. And yun, kamura tayo kahit pa paano. So, buksan na natin. So, yun nga, sabi ko kanina, nabuksan na rin to kanina dun sa store. Kasi, yun nga, sinet up na rin ni Kuya. So, buksan na lang ulit natin. So, kung tutusin, hindi to unboxing. Re-unboxing. Re-unboxing na lang tayo. Sorry mga ka-pengyow. So, dahil medyo masaya tayo, at nabili natin. So, ito na nga siya. Patong natin dyan. And we have the MacBook. So, saya lang. Siyempre, mag-ipon din tayo. So, aside from that, ang laman niya sa box is the MacBook. Meron din tayong menu. Or, menu ba tawag dito? Meron din tayong mga papel para sa MacBook. Siyempre, naka-Chinese, naka-Chekwa. So, may English din naman, pero hindi natin maintindihan. At, siguro meron din. Siyempre, hindi mawawala. Sticker ng Apple. Yung nagtataka tayo, bakit nga ba may kagat yung mansanas ng Apple? Sabi nila kasi, ang may kasalanan daw kasi nun, si Oppo. Huh? Yung ituloy yung joke ko. Napaka-corny. Pero anyway, so yun nga, meron tayong, nandito yung mga papel-papel, nandito din yung sticker, 2 pirasong sticker. And aside from that, ang nasa box pa ay cable, at meron tayo yung original niyang charger. Okay? So aside from that, wala nang laman yung box natin. Ito na. Ang MacBook, it comes into 3 colors. So, meron silang space gray, meron sila nung, kalimutan ko yung tawag dun sa isa, na parang pinkish, orangey na color. Tapos, meron yung silver. So, ang pinili natin is yung space gray. So, gusto natin. Dahan, syempre pag bago, pinaghirapan, pinag-ipunan, dahan-dahan. Ayun na nga. Ayun na tayong MacBook Air. So, pagkapos natin, siyempre, meron pa siyang cover ulit. So, ito yung MacBook natin. Bakit nga ba ako bumili ng MacBook? Kailangan ko ba talaga ito? Well, tulad nga sinabi ko, matagal ko siya pangarap. Pinag-ipunan, tagal nang gustong bilihin, pero
hindi naayos sa panahon. Maraming pinagkakagastusan at hindi ganun kalakihan din ang kinikita natin, no? So, yun nga, pinag-ipunan at nung medyo may sapat ng ipon, pinili natin. And also, I've been watching reviews, reading reviews na rin about MacBook Air using the M1, di ba? This MacBook Air is installed with Apple's own chip, the M1 chip. At based on mga reviews na rin, based na rin sa mga nababasa ko, it's so very powerful. Kung dati yung MacBook Air is handling lang for some clerical works, sabi nila, yung MacBook Air nun ay hindi kasing powerful ng MacBook Pro, especially sa video editing, photo editing, etc. Doon sa mga hard labor work siguro ng isang computer ay hindi natin masyadong may kumpara daw yung sabi nila yung MacBook Air sa MacBook Pro. Pero this time, dahil na rin sa development ng M1 chip ng Apple, based na rin sa mga reviews at mga napapanood ko at mga nabasa ko, kaya nang makapagsabayan ng MacBook Air sa MacBook Pro. Kinuha lang natin yung basic, 8GB RAM and basic storage na 256. Nasagot ba yung tanong ko? Bakit nga ba ako bumili? Okay, bumili rin naman ito. Siyempre, investment. Gagamitin natin ito for as video editor. Diba? Mag-edit tayo dito ng mga videos, mga pictures na rin. And also, hindi ko na alam eh. Masaya lang ako. I'm just so happy that I bought this through my own money, my own sweat. And actually, first MacBook ko to in my existence. And tingnan natin kung magagamay ba natin ang iOS. Laking Windows tayo kasi yun lang yung available na sa atin noon. And kung ano nang pinagsasabi ko, I'm just so happy that I bought this and meron na. Actually, kanina sa store, kinakabahan pa nga. Medyo kabado. Hindi ko alam kung bakit ako kinakabahan. Nung binili namin ito, I am with a friend and hindi ko alam ba't ako kinakabahan kung bakit. I was thinking, bakit ko ba siya bibilin? Kailangan ko ba talaga siya? But, bottom line is, kung gusto mo and you have the means and pinag-ipunan mo, go for it. Diba? May mga bagay na pinag-iipunan. Mga bagay na, diba, magpapasaya sa'yo. Though it's a material thing, pero, wala lang. Sayang makita minsan yung mga pinagpaguran mo, pinag-ipunan mo na dati pangarap mo lang, dati pinapanood. Shit, drama. Anyway, with the review of the MacBook, siguro next video na lang natin yun. Siyempre mag-aaral pa rin tayo. Beginner. I'm a beginner. I'm a neophyte into iOS. Again, ito yung MacBook Air 2020 M1 chip, 256GB, 8GB RAM, and wala lang. Saya lang. Maraming salamat po sa panonood and sa pag-unbox, sa pagsama sa akin sa pag-unbox nitong MacBook Air na na-purchase ko. At yun nga, para sa lahat ng nanonood, kayang-kaya nyo abutin yan. Kapit lang, sabi ng Tarsier. Maraming salamat po sa panonood. Ito po si Kier. And this is Carrot's World. So kung nagustuhan nyo itong video na to, please hit like and subscribe na rin po para maging updated tayo sa ating mga videos. And maraming po salamat. I'll see you. Bye-bye.